at tubangan ang Tribo Badangan. Bungang iyon, isang pagsarya, dahil sa kalsada magsana, bawas ang balot, magpamagat na. Pamagat kayo na, inasa din ang magparaga, sa magmagang hapos na, limutan ang problema na mabuhat, mag-isa kita ng sa Diyos, magpasalamat. Mabuga ng ama, tanong mata, tanong na maiba-iba, masaganap na bunga, saan umag, sustento sa pamilya, magkinasadya, kaya anihon ka. Sa pamagat na inasa di ang magparaga, sa magmagas na limutan ang problema na mabuhat, mag-iisa kita, tanang sa Diyos, magpasalamat. Hamos mga apian na umisda sa kadagatan, parutubog sayan sa kadalaman, lamang itulog taktakan, ariyahan, namulog na buha, hatag sa kaitaasan. Pagmagat na inasa di ang magparaga, sa pagmagat hangos na, limutan ng problema na mabuhat, mag-isa kita, natin sa Diyos, magpasalamat. Pag-ubod kinasag akong kayamanon, agad kang tumaatong at tamanon, magpasalamat sa akong patron, pabungabong para sa sunod na henerasyon. Paano ka napaladan, Diyos sa imo nagpapangataman, bumakagdagat bukay na yaman, angay na pasalamatan sa kaitaasan. Anong magpapangamundan, asal ka naon, hindi ba siraon, ay isang Diyos na mahinanapon, bago malagsipan ang akong isyon. Pagmagat na inasa di ang magparagat, magmagat ang Diyos na, limutan
That was contingent number 1, Triple Salamat. Barangay Villa Alvarez, Honorable Conabel O. Magallanes, Barangay Salvacion, Honorable Richard Obo. Ladies and gentlemen, that was contingent number 1, Tribo Badangan from Brecksville A. Anilan Senior High School. Ngit na siyagit, kag nagalipak na palakpak, ay nagapagro, nga pagkiud-kiud, kag pagpasalamat, paagi sa pagsaot. Modlo ang inyong mga mata, kag pasigaha, kag kita ang pagpasundayag sang Tribo Paganita Pedro Cesese Senior Memorial High School.
napalagan Diyos sa imo nagapangataman kung makadagat mo nga yaman angay napasalamat ka sa kaitaasan. Kahit anong magbago na mundo, basta ka na o hindi magsinaon. Nainis ang Diyos na mahinag. That was contingent number 2, Rivo Paganita. With a class of barangays and captains, Barangay Sao, Honorable Cyril B. Dale Jr., Barangay Pampanga, Honorable Rodolfo E. Jr., Barangay Balaning, Honorable Magpangumagat na! napalagan Diyos sa imo nagapangataman kung makadagat mo kay yaman angay napasalamat ka sa kaitaasan. Kahit anong magbago na mundo, basta ka na o hindi pagsiraon. Kainis ang Diyos na mahinata.
That was contingent number 3, Tribo Mamumugot from Balat Municipal College. With a blaster, Barangay Sen Captains, Barangay Poblacion, Honorable Sonny Abilita, Barangay Mapituo, Honorable Mark Jason R. Fabito, Barangay Mampili, Honorable Alicia Shomo, Barangay Tumak, Francisco or Ruel Banwa, Tribo Habagat, bato sa Pangumagat Festival 2024!
was contingent number 4, Tribu Habagat. The clustered barangays and captains are the following. Sa imo nagapangataman kung makadagat lugar na yaman ang napasalamatan sa kalikasan. Tanong magmamang Pasag ka na kung hindi pagsirahon. Pag-iisang Diyos na mahina kahapon. Bago matagpan ang apronisasyon. Magdagalit na Kinasa diyamat paragat Magmagat Kampus na Limutan ang problema na mabuhat Mag-iisa kita Sa Diyos Magpasalamat
with the supporting barangay of Barangay Victor. Siyak mo na. Siyak na? Go, Tigers! Palatan Diyos sa imo nagapangataman Kumakagdagat lugar na yaman Angay na pasalamatan sa kaitaasan Baka mong magbago na mundan Nasa ganaon, hindi ka siraon May ibig sa Diyos na mahinataon Baka
sa Pangumagat Festival 2024. Hatang hubasan, indak hubasan! pasalamatan sa kaitaasan. Tanong magbago nga mundag, masag ka na o hindi pagsiraon. Kainis ang Diyos na mahinakaon, pang-pagsipan ang ako ang desisyon. Magadali na, magkina sa diyang magparagal, sa pangmagat ang Diyos na, hindi ka na mabuhat, mag-isa kita, sa Diyos magpasalamat.
Nagkisinadya kita upod ang tribo Madasigon sang barangay Kantil, Hintutulo, Kalumpang, kag barangay sang Sapatos sa pagpakita sang ilang kultura, istorya kag tradisyon. Ipabigal ang aton banwa, produkto nga sariwa. Bato sa Pangumagat Festival. Paladan Diyos sa imo nagapangataman Umakang dagat buhay na yaman Angay na pasalamatan sa kaitaasan Ang tanong magpapunga-mundag Masag ka naon, hindi ba sinaon Kay isang Diyos na mahinatapon Bago magagsipan ang aton sesyon Ang magagaling na Mukin na sa yaman paragat Ang magagangos na Himutan ang problema na mabukat Mag-iisa kita, kanan sa Diyos
Tanong na maiba-iba, masagana na bunga sa luma, sustento sa pamilya, magkinasadya, kaya anihon ta. Pangmagat na, magkinasadya magparaga, sa magmagat tapos na, limutan ang problema na mabuhat, mag-iisa kita, tanan sa Diyos, magpasalamat. Hamos mga apian, magmusmawan sa kadagatan, pangtulog sa langit sa harapan, lamang itulog tatakan, ang iyahan, lamurog na buhat, hatag sa kaitaasan. Magbagat na ina, kinasayang magparagat, sa magbagat hapos na, limutan ng problema na mabukat, mag-iisa kita, tinapin sa Diyos, magpasalamat. Pagubot kita sa akong kayamanon, agad kang tumaatong tatamanon, magpasalamat sa atong Panginoon, pabungagon para sa sunod na henerasyon. Panwa ka na paladan Diyos sa imo nagapangataman, kung makadagat bukan nga yaman, angay na pasalamatan sa kaitaasan. Anong magpagong akong dagdag, masaganaon, hindi pasiraon, kainis ang Diyos na mahinakapon, pangumalanspan ang akong desisyon. Ang magat na ina, makinasaya magparagat, sa magmagat tapos na, limutan ang problema na mabukat, mag-isa kita, tanan sa Diyos, magpasalamat. Ang magat na ina, makinasaya magparagat, sa magmagat
masagana na buhasan upang sustento sa pamilya. Magkinasaya kay aanihong ta sa pangbayan. Magkinasaya sa karangan sa pangbayan. Kamusta? Di mo na lang problema na mabukas. Pag-ilisang kita ay sa Diyos. Magpasalamat. Oh, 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 oh. Ang sarap at isdahan sa nagkakatan. Paroko ko sayang sa kanan at dapat ihulog at tangat ariyakan. Kabuhan at ang sakay taasan. Sa kaunahan halina, magpinas na dapat parapat sa pambanan mabusan. Imuka ng problema na mabukan, mag-ilisang kita naman sa Diyos. Magpasalamat. Magugod kita kag akong payamanon, dagat kag umaat kung katamanon. Magpasalamat sa